na naimbagal daw yo amin na po. Kami dito tatasong bata mimet deti kwa deti narami diti kalman nga di garod ako kusarendak kami kanyak ako sarendak na madiji naramit ko po tati istoryana dito at the house to house me dito Darayday Botong Road da Congressman woman Ria Pariñas jay timet ni RJ mga to A and B. So nga di kami jay before antes kami jay ko ako naked di antes kami jay mga to AB nagnaak dito ko dito Botong Darayday Road at kinitakta ko at iraping komite sa kasjet style me aga inakmet aga house kadto no matulungat ni anak ko ngarod et idadagam yan di way kami agit makita ka nakadato tao di mesang kuang mesang nangatot alad na ni apay nga tako nakata di ka makakuang ngarod pelang at bababada di ka ipain pagpagnak meta takap doon pangwaktong unak sa wala mano agit idadagam yan di ruangan yan di jay madanunan di ruangan at dagjay ket adami tagur oray na tao nga somrek ngem nakaserna di gate ket kuna di ko ket kuna ta nakamasak met mabaling ata dinak nalasin di babae kuna na nga agayab ta ti umay dito ket daga na wate mi nga kwarta ni Apo Sandro kuna anak ko nakmete na isu di kasjayen tinugtog ko nagtugtogat namimpat, hindi pa kami impat na linuptandan. Ikat, awam meti, nagiparpare ta sumreka. Kati, so di dyan, binijok met di dyan, da dyan, kwada kwa kitawa. Akas dyan, nagsursurat, damit mga lasing kanyak, yung rin nakabasakit, nag-wave na pa. O, tanong ko deta, hindi kas dyan, nagsaritak met, apo ko na, deta kwartata met lang, babayan ti buwis ko na. Di kita paggatgatang tayo, buwis de jay, ket ag subli kumamit lakada tayo, handa met may sublin, ket tata, at kalaban da, irwarda, di kita nga kwartang ko na. Awaten nyo latta ko na. Sino da cellphone na to ko na, irwari man de cellphone nyo, tada pasulbar ko kada kayo ko na. Ket, inwarda, kunat, talo nga tawen nga at takem ti mesa nga local officials kuna. Ket manung aldaw ti mesa tawen 365 days. Di dating baga, weng kuna damit. I-time stream, di kad 1,095 days. Minusem de 45 days ta eleksyon. At dapay na bating 1,050 days. No, iktanda kayo ti 2,000. I-divide yo de 2,000 ka di 1,050 days. Kita nyo kuna. Simong bate babae, 1 peso and 94 centavos, sir. Deta ti prinsipyo tayo ti mesal daw, apo ko. Agwingi-wing da. Kita nyo ta, bagada pa nga. Pera lang ang katapat itong mga Ilocano. Nakasaksakit ako di apo. Han nagkaputa dete nga root kas di nga kasapulan te kwarta, ket hanti pagbagat kas di ay. So di jay, dinalpa, sa sarita, imay dete mabali na buhay kwada dyan na naka-uniforme met ti Marcos. Kaya uraw. Sir, tugaw ka ko na nagagure ka kita agsarsarita kasalumit at pagtugawin na madinat kita na. Ay sorry sir, kung na namin nagkaroon na yun na. Kung nagme, hindi ko ang ala di dyan ti pagkakapo. Thank you ako na. Disturbance sa rin yun no. Naistorbo kayo ko na. Timak der pa mesa nga katawtaed ko. Panglakayin. Naglamano kampay, naging napir kami. So, rumuara ko, makita ti at kasidig dirwangan makita klata nga ti babae nga linapsan na klata nga mapandirwangan. Ket mapan namit isar na dirwangan una ko na makituta ko na ket ala panunutin niyo apo. Pinastrike that na mesa nga tao. Tanong ko iparit ka, ano ko mapangi-persak di mo di. Alam mo, naka-video nga ro di jay, tata DJ Kwan, ipilit da, at di video to, at video da, napandan say na splice when no, kwan da tilat na ipakita di apo,
Dito nakapimpima medyo babae nga tinay patugawin eh. Nga at kasyay, makita yung tatoy. No kayo ipakita ka na kayo dito yun. Dito po. Dito. Manipod jay dito. Ano na? Alagit, anyo mga ipakita ko kada kayo takap no sayang te oras tayo ya. Di jay, ada di jay. Ket Senior kayo tayo kasi. rumor kami, ala panunutin nyo man. Tete, ti question, dito vice mayor, nga dito, nagigimit interview na muna eh. Nga ti baga na, nagtawag da, nga, at dati jay, nga ipilit ko ti sombrek, nakasya po, nagtawag na ipilit ko ti sombrek, hindi nakastrek ako, dinangrak, ti babae, hindi kaya masawa ni ni Mrs. Salsid, di jay. Di nangrak pati di tao da, na manot, di nangrak. No, ala panunutin nyo, ipaki-kwanto na tapos yung nakakatkatawa di gito eh. Kaya, dito itatati kwa nga nakakakwa di nangran ako nada. At dami tao, nagsaritak pa jay. More than kwa. Ibaga ni Vice Mayor nga, umaykam ditan. Kunana. Umaykam dita. Apay ko mga rod, ket di sarita na hindi nga. Idiadakam di mga tong ket isulat pinagtawag na pulis. Kunana eh. Apay di nagtawag, idi antes pela mapapanda ko di bodega. Ata ba madigandat dan. Kita nyo apo nuhan nakaruar nga dadya, baka natayak pa eh. At datang di technical kalsada yung tamang nga to. O ni kabsat na nga retired General Moro Lasso, nagkasapay yung jay. Kaya nung araw napupuktak diya unay din. Sa day bagbaga nga, adda ka nung dokumento, kinonfront na ka nung ni Mrs. Alcid. Nung di kang pulos nagsarsarita. Gawidan na rin ako dito. Ikawid, di ka tata nakita sa video eh, di ka pagbutganda eh. At dami ni Jai. At makita da nga, awang beti pumusyon, hindi sumrekak. Di ti kuana, di ti matita, ibagada di Jai, nga kasde nga, kita nyo met, imababugaduan ni Vice Mayor. Apa ibaga nakakriminalak. At during nakita da nakapatay ka, you're still innocent until proven guilty. Ang nakasaya po, isungkit, sinintensya nakbeta kriminal ako. Oh, he is running from the crime scene kung unahan na kit. Ano tikwa na? No kumakwa di jay, akto. Nga da jay, mabaling ka nga citizen's arrest. Apo, Vice Mayor. Ngayon, nalpasen, kadakwa kit, at rimwar kami, nakaput ka pa, rimwar ka, di ko thank you, apo, ta rimwaren. Hanamang gulong ko na, ko igawid dakmet, ipupukdak. Alam mo, panunutin nyo dito. Luma, kasi nung araw ko, siyempre, makita mo dito ibarok, tata jerwar eh. Ket, agpimpinersakan dirwangan nga luktak, iguyod met ni Mrs. Salsid. Nga isangga di bagina, takwa na, anang karutyaramide. Buy-buyak latan. Alada kayo man ako, nukas yan. Oh. Manutawen ko, 75 akton, Julayen. Inak manggulo, may misak, tududwa kami. Utol talo. Alam mo na po, nagaduda dyan, makita yung nagaduda mangigawid ka na kami. Oh. Nakaruar-laro din, guyo din da kampelang. Ano nga takwa di dyan? Illegal detention, di pa mayandakin ka. Pastreken, ti may agtugtog, pastreken ta may sa taong agtugtog, tunurumwar, ideterarmen. Po na yan. Sir, katulong kasi yung gasya, pinastrek ka sa ito compound. Nagtugtugat, damimpat, pinastrek, linuktan data. Dete, tasto yung nga ti kabeng-beng, dete microphone, dete bolt. Nukog tarak, imposible na make katen. Apo na yan, Herculesak. Nung atakas na kapiksa ni Vice Mayor, mabalik na ta. Baga na kinugtarak, laluktan. Apo na. Ala, wipresyom nga, nukas dyan ipilit na, apay didak na rin dinati pa. Alaman na.
Kit adda di video, makita na kung kunadamit lang ta nga, di na pa'y papansinin. Ingga nang nagsarita. Di repimanaw kami. Wala ko na, he is running from the crime scene. Nakaput ka pa, nagtarayak na dabasol ko. Agawid at tibalaya na. Kitnapang kami, dinanon ta anak ko, ni RJ, di mangato, tayo pa parami manin. Ngayon, dagam dito yung rotunda, dagam ta rotunda ti Northwestern, una ni Rapi, dati at sumursuro ta lugar na nakablinker, una na. Ngayon, kaputa ka sarsarita ni telepono ni Atty. Fortuna tayo bagbagak na apay, ada polisi dyan, ket di damit aksyonan, di kiti nakadaduta ako dyan, ket duda kami, at mitingin mila di kiti tatao mi, si tarenda amin nga sumrek, kada rumwar, doon natin obrada dyan, ket iso sa katagdadamit lahat na dyan. Kung apay di polisi di, apay di yung si taren, ay si kagayam tag-tuk-tuk-tuk, sir, kuranda pa lumabas kami, kuranda pa, oh. Ket nung kumakunanda tinugtakog tara kada dakubosyon, di na kumapay ko amin. So, pinastrike ka sir? Pinastrike na. Alam, Siyempre ka sir, at nangyari sir? nakakalkalma. Ada video kay mahang po pela nga ikwa. At ang mumuna kat dikitan. May folder sir nga makikita yung video. Folder. Folder nga. At yung TV isang papel na sir. Papel. Papelat siya. Bakang documents na ilalim. Ay, awan ni nalaka document. Sir, ano plano tayo ngayon? Kita guri ka man tayo batag lang baka malipatan. Deta boat buying di dyan. Kita nyo ibaga pa ni Mrs. Alcid nga kinumprontar na kano ibaga na apay nalang. Diyak pulos nakikita. Diyak ang pulos nagsamsango. Sako lang makitan idi sulatan na diruanganin. Nga diyak pa amutan na lukbeg. At damo ka makita dirupa na. Hang kumakit kayo ko Dito nga rin sikuha na dito apo ta. Ala, tekunak. Nuti babae agad. Aglalo agad no pangpamas di ko ayon. Nga ipakita yung basit. Kaslan dadangran kayo nga agsangit. Nuti lalaki tiyag. Kastoy ko press conference. Lalaki agsangit agad katawan Ha? Dito apo. Nagapot ka pa ingkadyay. Pastrakenda kami. Di damit iparit. Oh, awan pulos nang iko ay sir han na mabalin idwadag ko ba. Mabalin pa ni awan met. Oh. Nagapura sir, natin napansin ka ng lugar. Ana. Natin reason na napansin ito kung Te antes sa sombre ka ijay. Ada di babae nga ibagbaga na nga agpayab at nakasara di ruangan. Agpayab ta ti tao ket adawatin mi ka na kwarta iso may kami kini para sa sandro kuna dakit kuna ko di ka bot pahingan iso tinugtog kon o pinastrek dak meten awan met ibaga nagvideo ak bet iti sumre ka binidyo kon adad amin o ket ta di nga roden ket idi tuloy kon di kwan di rotondan dati ada sumursurot kada tay dwalugan nakablinker ta kuna na Rapi. Oh. Ngayon mga saritak med di telepono, unaklat ta. Idi at kurba kam di batok ta, antes di batok ta mga to church. Inintod na dati dito yung munat pagkurban tayo, di mapanapaya, di mapantapaya ko nakmed. Di jelat songbat ko, nagkurba kami. Kaya di ko, the boundary ti A and B, mga to, Kahit around 9 a.m. ang tawag ni Manong Kon nga damang susurot nga lugan kanyada. So nga di gizay kakadwak di supporters ko nagpakadak nakmanlakitan da Manong ko kunak few meters away from jay pag house to house up nasabit commit da daddy ko ni so nagsarde nga sakto met nakitak pa ya dadwalugan mesang Innova ken mesang Fortuner nga mang sursurot kenyada. So di bimabakon, bimaba met nakalugan ni Jay Fortuner. Di nakitak nga bimabamit dagusen ni Apo Toto Lazo kay nadapay pulis na ni pulis abis te apelyido te pulis kaya idi bimaba pagsawsawan na met ni daddy kon pagsawsawan nak meten nga di malamlamot nga sarita meten. Tala dispensarin yung yot di ngam kung na kanya. Wen, karkariten na ni daddy, karkariten na. Alakit siyempre kit hantay met mabalin nga
umatras ti kasjay no umayda pay mismo ijay pagkamkampanyahan tayo peacefully umayda jay sursuruten da ni Daddy kagit hammet mabali na po nga umatras tayo iti kasjay akit kumaryar tayo met no karyarin da tayo iti tawata na nga rod depensahan tayo met iti bagbagi tayo pagamuanan adda umay nga dua nga tao nga naka-pouch bagen ti mesa nakairwar ti paltugnan ni gayam retired General Moro Lazo dizay light colored shirt to nakita yun sa video. Actually, when retired, last sinag idi, yun sa amin tapo murong yung Jack Certain. Ang di, syempre, dadadik ti makamamukin niya na di nalpasak di PNP, pakitak, sudat nang konfirma rin. Nanigayam retired General Moro Lazo DJ, naka light colored shirt. So DJ, nagkasat paltog, kada amin, iso DJ, syempre, as a first instinct agad, buteng gamit para itibiyag mo han at adapaltog nga nakita mo so nagpapamuok nga dagusin nga siyak ni City Councilor RJ Fariñas kunak ang kay kaskas at paltog kunak at atay ko na dan baka paputukan da kayo mabalinda kayo paputukan kunada isu mabuteng damit so nga naka-civilian clothing da pa as you can see in the video sa tano pulis da sapul na naka-uniform da ti mesa naka-uniform ni Apo Abis isu ti mesa nga nagananawa Apo Lazo talikod na ni Apo Abis nga police officer duwang civilian naka-civilian nga tao nga the pouch bag na bali in total siguro ada upat or talo da dapay ni Kapitan Lianyo nga mang-drive DJ lugan ni Apo Toto Lazo so DJ di nagpapamu ako inwar ko dagos DJ camera ko tay cellphone ko tay video isudan nga kasjay at syempre tap no makita met iti da tao dito pati oramiden da at that can be considered as a private army already at the guns na sorte ko na dan guns gold well iso nga ro dito kung kunadan nakabutbuteng at nakapaltog da amin da kami agit tila dalami kat gantaker iso nga nakabutbuteng nga rod nga ako ni so din video back down damit at mabuteng da ka jay video yunig da ni Apo Toto Lazo jay luganen yunig da ni Apo Moro Lazo jay luganen kapta da video tayo in video tayo lugan so hindi mo nagdamin jay lugan dan napandamit pinalikaw-kawan tayo lugan ni Daddy kon tayo lugan nga da jay likod tayo Innova napanjay sango jay lugan ni Daddy DJ Fortuner napanjay likod so pinalikaw-kawan dati lugan ni Daddy. After several minutes, at damit umaying DJ Provincial Police and headed by Colonel Tremor. So DJ di mayen, bimabada, try to pacify the situation. Ang emi di mayda, bimabaman ni Apo Lazo. Nga karkaryarin naman ni Daddy kon. That is with the police already. Nakita yun tayo video yun, DJ tayo medyo latter part DJ commotion yun. So, hindi karkaryarin na ni Daddy, siguro kaya't nga i-provoke ni Daddy, at makita na nga, DJ, kasanomit umay Jay pag-house to housean tayo. Ket madimit DJ, hambet nga police officer ni Apo Lazo Anat ububara na Jay, anat kaya't nasawin. Iso nga, DJ, karkaryarin ng Daddy, akit as a son, makikita nga pagsawsawan dan tatang mo anamit nga rod ti Ibrahim, Apo. Siyempre, agit, balin nga ikaskas jay dan Daddy ka agit lumaban tayo kajay tarami dandagin ni tatang ko nga magbali na kajay met ni manong ko makita dang ipupuk dan tatang na kit anarod met tarami din ni manong ko ni Daddy lumaban dang rumwara bagat na gani anak ipalpas ko lang sige kit DJ hindi pagsawsawan ng Daddy DJ nga rod habang pagsawsawan ni Apo Lazo nga pigpigilan ti pulisisyo na ni retired General Moro Lazo da jay likod makita yung video naka-igem latta ti ima na ijay clutch bag na kasanomit la DJ adda pulisa na da ni Colonel Papay adda ni Colonel Tremor han nga mabuteng ni retired General Moro Lazo naka-igem latta jay clutch bag na di pagsawsawan na kam ni Apo Toto Lazo umasidig pa iso na anat kayat tasawin kaslamit la paltogan na kamsati kayat nan adapay pulis so even with the provincial police he's not scared syempre higher ranking iso na kadigizay police ijay iso nga
Idi nakita nga kas dyan, imbak, deta, da paltog na, pinaturungan, kinasaan na tayo di paltog ko na, tiliwen nyo, deta, the commotion was still ongoing, makikita deta, ananawain, da pa lang ni da Apolazo eh. The commotion was still ongoing, ket DJ command that can be considered hot pursuit, and gigaman na pala di clutch bag na, gigaman na pala di paltog na, ket handamit tiniliw, ket anang ket nasaw and DJ Apo, adala nga rod police presence si Giant nakaigembel at paltog kita mo tayo met nga ni Apo Moro Lazo naggapo isunat abroad nakaala nga ta isunat ti permit na kay paltog na ada nga ta gun ban exemption na that can be an election offense Apo gun ban ta kit nakadalat paltog duada nga civilian naka-clutch bag da kit nung makita me sa pulis na kit ada commotion kapkapin da kumain sigida di Giant ngem handa inaramid ket agkakakonektar amin deta hindi gizay pinangharharas da iti grupo tayo ken deta nata DJ langin in their presence nga adda kas nga armado nga tattao handa pay kapkapan uray imbaga tayo impakitak pay ken ni Colonel Tremor di video ko at da 11-minute video ko dito nga nakita di paltog ni Apo Moro Lazo in the di mismo incident di impakitak ken ni Colonel Tremor di paltog man da kinapkapan data at syempre higher ranking officer ni Apo Moro Lazo. Iso, di nga tamet ti rason na. Di antay lang amon. Sir, ang legal mo pinagawa na siya. Agit, tag-file tayo ti, di nga rod, nagiruwarda di paltog. Pabalin nga election offense di direct assault, gun ban, amin na. Di legal team tayo, i-file danton as soon as possible. Di nga i-file tayo nga kaskaso. At dapay pulis ni Apo Toto Lazo nga rod tigal nga ta dizay mabalin nga ta nga iti mesa nga vice mayor at nga ta kadwa nga pulis nga ta nga election offense dizay naka-uniform yan mabalin tigal nga da pulis na nga ta di adadalin tayo Apo nga mabalin tayo nga kitain at dadzay omnibus election code nga rod nga dapat adda permission mo from COMELEC adala di gizay nakalista nga official iti gobyerno nga mabalin lang da pulis na so that can be election offense against Apo Vice Mayor Lazo and gizay pulis nga kakaasimet nga adalay iso nga gizay po adadalin tayo amin digita tapno dita ipakita tayo dito nga harharasin da tayo met launay kitampay nga nakatugaw nga mayor isuna kastat araramiden nan kita madin samet ket datayo pay nga as a sitting councilor ket ikas jayda ket anantulang iti sabaling nga tao na po sitting councilor tayo damit nagan tayo ket ikas jayda tay pay kasanon to pay iti sabaling nga tao aya Sir, agpaisong at blinker ken wangwan jay dugan kita. Ken napataray ka kanu siya nga napande nakai awan na po awang ka pinagpeswan na di kita isuda ket di Awan when blinker ken iso awan na po Naka-blinker, isot naka-recognize at Right. yung hero, nagsusunod pa naka-blinker. iso di kita po nakapaltog da kadami ni pagada pay nga awan ket you can see it as clear as day nga kunadan DJ paltog DJ ti dapat Apo at harasin da tayo met din madimet Ininto Diomet apek pepeso nga sa paltok di kadwayo kitam lang yan ti kinasweet or budlan awan ko na agar aramid dalat istorya di kita agdat siya po damin dito video han na mabali na denayan deta han na po deta ta dami at dami dito ta DJ nga rod nayon ko ta ni General Lasso ni RJ ti mapan na kasta-kastayan kunana pa General Lasso ta dak jeslig pa-arrestar ka da kaso hindi ti bagbagan apo na di gito yun kitam ti retire ta dapat di Amerika at pa-arrestar pa kiti sunga ta nga RJ narami DJP kita nyo apo nagkasat ipaltog di sa sangwana nagkasat paltog nga naregreg yung magazine naalapay ka PNP te ba naalapay ti PNP te balad ka-video amin di day o naregreg huwag nga na po Diyos dito ta general maregreg pa ta magazine ket nung napanjit chamber ka ko baka pinutok-putokan da kami
agured at pulis ako na di ko malat na di pulis ti ko ta awang ka nga ro di Jayan, he is running from the crime scene, may bagbaga ni dito yung nasuspenso nga abogado. Tingana data, si sususpenso pa lang sa kalaynan. Sir, ang aksyon mo sa kaso na di trespassing, Well, lata, kaswad na lata, di demet lang aro ti pangkwada, pang-justify da, di kiti aramid da. Ala panunutin nyo po, trespassing at tuktok ka, pastragan na kami. Trespassing tigay. Ala ta kayo man timang panunot. Awam met, ada di video, nga sumre ka, naka-video up. Nga awam met, ti makita nga kumusyon. Tila nagbali na kumusyonin, idi rumor kami, tadi da kam, iparit na kami ni Mrs. Salcid nga rumor. Isot ng black DJ ruangan, gaputa babana na danggan. Daman inayong siyak namin at Dak Jerwar ti warehouse at tuktugaw kinjay. Idi aglukat ti ruangan makita nga rumor da dadi un. Idi rumor dan makita nga idurong damit ti ruangan nga da parwarin sa damang guyguy. So nagtarayak indurong ko ti ruangan get true enough. Damang guyguy kadi game ni dadi ken damang guyguy gani dadi nga lalaki siya at da babae nga dakkel bagay na nga mang solsolat di exit. Ket duwa nga senior citizen, 78 years old, ken 74 years old nga kasday. So, ang reaction ko, guyod dekte babae. Unfortunately, di pa yung pinangguyod ko, natumba de babae. Ni gaya Mrs. Brian Alcid di ano, di expectaren daw aramide ka, kuya. Guyod, and makita yun to the video. Handa parwaren. Apay kita nyo dito interview na apay din ay bagang sinulatan na kita sa video. At in-splice na nga root detail at nakatumbay sunan. Ngayon, pakitak to aming kadakita talita kat doon may patangan nyo. So, kung pwede kayo full video, sir, ito yung incident. Ha? Ang the full video ko na pinapasarok, sir. Hindi ka mo. Kada kayo, Ay, ada. File na siya illegal dito. At palagpait illegal detention. At ang dapat parwarenin. Oh, nakaput ka pa. Pinastrekta. Iti rumarat. Handak parwarenin. At danang mandar ka dakwadan eh. At di kunalor di magkita yung interview ni Vice Mayor. Tinawagan da. Umaya kong kunanda yung iso na panda. Apay dinagtawag ti pulis nga napangkumadya kadwaga digat kumakwag sinursurot na kamlata sa dala nagtawag iti damit DJ kuanat nga naibaga na amin DJ nga idi sa dala nagtawag idi at the incident DJ kuan de mangaton digat at sa bali gandanda digat at kadwana kadakwa posible no isiso imposible nga deta ti kuha na nga Lagip ko pa game, te kadwan dad yan 78 years old, te pinangguygoy da natumbat. Sir, aware kayo nga ikipagpag tayo ng the Mrs. Ansi? Sir, Brian Ansi. ay ha Ano kayo nga jaka were so natawa Budigan men ko sa DJ ako. budega di jay Yan, aware kayo nga pwede ba sir? jaka mo nga kwada basta ti baga di jay kwa de nakasarita ka babae derwar at datawag na payab da tamang tadakan ti kwarta para Sandro kunada una tiga de iso nga si nagtuktugat linuktan na men so, by chance lang, sir, hindi mabas kayo, sir. anana By chance lang na pa kayo, sir, no... saan ang DJ nga road at the Daria nga ag-house to si Jai, banda Jai. Napan ko din nagasida at i-raping gumet ya house to house ko nga. Ni Jai, saat mapanyen tamang nga to Daray da nga road rumor kay de antes dirang tayo ka dito eh. Jai, so dijet nagnaa at dadamit Jai nga kwan. Ni apo nagadot tao dito ko nakaroon. Ti rason ti vote buying iso nga. Diyan nga ron, ti pinagkitak nga reason na no apay pigilan da nga rumwar o ipupukda ni Daddy Kidjay Unig. Hindi na video. At nakita da ti 10 to 15 minutes nga da Unig ni Daddy. Nag-video, hindi pag-select na pa lang eh. So, that is the possible reason mga paipigilan da nga rumwar ni Daddy. Kata na video na DJ ongoing nga vote buying. At dati bagada nga listahan ni sa binidyo ng Castol. Naki-stop kuwata na video ka Castol.
iba dayon. Na video, iba na ba yung binidyo man di kita ko. Ilan nyo ket, hindi pa agree, awang pa agree. Kenwe na po, siyempre, amoyo po, digidjay adadjay alsid compound. Digidjay imawat ijay po adut kakadwa ta ijay. Adut mang paniknik no anat napasama ijay. Dapay ket di nakasarita kon nga idi dinamag ko nga rod. Apo, idi nakapanaw da daddy ko na namin ti napasamak. Ano? Agpipin na basol, digidjay sikyo, sir. Apay, gaputa pinastrek dan daddy. Ay, haan, sir. Gaputa pinarwarda ni daddy. At dati kayat da, ipupuk da ni daddy, sir. Kunada. At sa pasap, no, perme nga bunubunan dat kwarta dito, ikit uray sinon, ti papaninda, kit adut kakadwa tayo jay, apo. Nga mang paniknik nga ipupuk yun, itatang ko, no, i-detain nyo, ni daddy, idjay unig, ti compound yun. Kit 74 years old ni daddy ko. Anak ko mamit gaway na nakadaduda. Apay black yo tapag na ni daddy kit no kumapina busuyan yung arumwar anak ko mamit iti commotion. Itawang ko mamit. Itam na ito yung sugat ko to. Dede pinagigawid na kanya. Dito dakpay naglaw At di pa dakpanas. Di pa nakadlaw ni Colonel Labiano. Labiano tatay, si Upit Lawag. Da kami hindi ko investigation room. Da kami dyan, ni dating congressman, Rodi. Ikita anak ko, kada ko agad, ni kay Congressman Rodis, ni probinsyano ko. Da dyan. Kuna, isupit na kapansin ni Colonel Labiano. Baga na nga, ay sir, may sugat ka. Bakit yan ba yung pinangsuntok mo? Anak mo na. Kasi pag sumuntok ka dito, susugat, hindi dito kung nakananagunin. Ipaparwarda nga, kasla din ang rak de Kuangarot, ni Mrs. Alcid. Kita nyo dito, anak ko mati pangkwada tayo, kamata ikwadak na ron, ipawil da nga rumarak eh. Sir, awan ti message mo, iti netizens kasi iti na wala sa dikit kastang takay iti ko, sir. When apo, tikunak kumakada kayo, da kayo nakabuya, kita nyo met the siding. Kita nyo met the explanation. May ipakita minto, no may pakita yo, kada kayo met ipaminto ta Facebook, amin, pakita nyo tuman na ta dide inparwarda na puted. Ije laeng dete pinakatublak ni Mrs. Alciden. Ije ngem hanta nga in rugi de usto. Nakalawlawag magnakarumar iparit ka nga ko. Ngem di pilite mi nga guyo din na takap doon makarwara. At simbrekmet ni Rapi da jeli ko dat. Dete mesa nga agbid-video nga babae pa. At dapangal na may sa step ijeli ko dagat atras naigalisa ka dyan ay kuna na isuti ko na baga pa dyan isupay tin bagadang indurong ko may mag-ipakita to amin dito kalaki iso nga dito kuha dito apo dito agararami dala dito simpatya kada kuha ket tikal dito kuha amirisen nyo pala umuna no sino ti both sides, kitain nyo po nung sinupustot sa sarita na. Kala, panunutin nyo. Nuti ko nada nga impilit ko, tinugtarak kadadamin, apo na yan, may sa dua kami, kaday kadwak na pada ka senior sila, laklakay pa yung siyat. May kamnata, ingkam manggulo ti nakadado. Salamat na kayo man. Da kayo, nusulatan na kita tao nga di nakaparwaran. Ano to bro mo? Tatakder ka, Dennis. Laman na. Siyempre, ikuha mo ta, di dyan na ta. Nagabang na simrek dyan panunod ko at delikado marami dito kanya akong muna. Voluntaryo pinastrek na. Rumwara ko, madin. Sa pili, bagamit dito, pagkarong ko, babae so na hanggang mahal dito. Ditro, kung mati ibagbaga na po. Ang nagibagbaga na, kinonfront ko iso na, nga ibagak na dete folder kung muna na, di kang pulos. Diurel ako mga kwa, malasin na may idagsarsarita ka, di may. Mayor, apay, adaka dito yung kito dito. Private dito ko na awan met. O pagtugawin dak pa'y, idagsarita, pinagtugaw dak. Kure ka, tagsarsarita, ket madina ako nakpay. O, di dete,
idisombre ka kakunan dito yung vice mayor nga dinangrakidan. At dati kiti video amin, ipakitak to kada kay tatay. Awan team message mo kina po Vice Mayor sir. Si question, imbagak manen, kanayo ka magdebate, kanayo methan na makapuntos kanya. Iso nga balbalsen nak lang. At tama na yun, ibagah na nga. Bagana di nga. Dami na ibagana. Baklay sunat, dangran ti babae, kung na nakiti kanya ako. Sino tagdangdangran ti babae? Ituloy naman di magpagina. Awan pa'y dinangra ka babae. Respetarek ti babae. Hangko kwa ti kwa deta. Iso nga handay pagpagadeta ng anangarod. Iparit na nga rumor ka. Anataramidem. At tatakter ka. Ingganan tumaydang at sikat dangrandan. Madinsamit gidya po eh. Da kayo man lalaki kayo. Kasya eh. Di rin da kayo babae. Baraan na ka nga lalaki. Lalakit mang baraking ka. Ang kalatagununin. Nakit lumabang kalata eh. Security kada ko. Ada kam derwaren. Ay yaman pa. Guyo din da ka pala kay Sarek. Ana di dyan. Alay bagayo mo. Ana il. Session to manen at next to that. Kinailangan. Business as usual na tapo. Dede pinakita ni Jai. Siyempre, awan ka datay mag-file tayo lahat di kaso isagsaga na tayo lang di maipilang nga kaso kadakwada. Di ni dadik na rod at tinda file tayo ti legal detention ken no dapay sa bali nga makita tayo nga mabali ni pila ni Mrs. Alcid ken digijay security dayjay nga mangipawil nga rumor ni dadik. Kasi PNP sir nga dahil dyan nga awan ti action dala po. Dadalhin tayo pa lang yung no adda makita tayo nga naglabsingan da kastein bakak tatay dalhin tayo amin di gizay possible nga mabalin tayo nga i-file at di jay nga rod kakasi kami ten no awantay man lang lumaban no kas day ti mapaspasamak kada tayo. Hindi ka isang nabarot at politika at lawag. Kadigit to at least awa may paiket di jay natnatay nga kastangem yadadayo tayo tawang kumakas jay ngem deta nga rod umasa si degen iti May 9 ket bungarbaran samet lalo adda pay di jay private army da Apulaso ket nakabutbuteng nga po. Ipasamak sir at saka di pagbaliwan tatak sistema to yung kampanya. Awan na diretso la ta actually napanak nag house to house ta barangay 8 tatay ken 9 diretso tayo latawan pagbalbaliwan na at datay met iti usto apo. Amo daman labay na ayon po apo dapo tayo ininto ni Dennis na dito sitwasyon ito kung nanda sa pagbalbaliwan na. Dakay met. At dakay met ten ti media iti siyak si Mayor. Siya matawin na rat Mayor. At da amin nakalabang ko apo. Nakita ko dato'y nararas ko. Awan. Ni Rudy nag-gobernador. 10 years. O, naglaban da pa kay ni Joselwan na Kernel Abadilla. Rinespeto lang, kitamutay ba't ti Kernel Abadilla. Awan. Sinulat ko hindi nakalabang ko ni Joselwan ng Kernel Nicolas. Dedi napaltugan di kalayab, numalagip yun di Jai. Ambusen da di Joselwan na Michael. Dete, may samit na Joselwan na ni, ano tayo na ganan. Di Centeno, na tamaan di matana. Dakamti na kukwenta lang tayo. Ito nga, hindi pagpagadita nga dakamti mang rugrugi ako. At no di jay, no awan ti ilimlimed da, tete kwanat, rimuarat na handang ikaw gabit, awan may nangyari. Puma, wala panunutin niya ako. Di jay lang ngayon, di rimuarat, isometen ti nagrugyan at mapametsulatan ni Mrs. Alcid. Alaman, mababayan, isot mapantal sa hangwana nga mapanagsulat kapno at rason na basit nga nunay kwa na kita at kwa na kita at kwa basit hysteria when no kwa na kita siyempre piman babae dito kasi dito pagpagagan I-upload tayo ito di dyan na po tayo video ni Dadik nga peaceful nga simbrek abayag tayo video peaceful nga simbrek at siyempre napawilan da ko masimbrek di ko matnag ko kumotion dan so nga i-upload tayo ito nga peaceful nga simbrek nagsarsarita dyan hindi lang rumuwarin iso lang di commotion na di Sir, ano actually nga po Rudy pa rin sila patanong naman sir?
Kita di jagarti ko na kuha na jacket na lang. Bilaan nyo itat kasong ko na medical man. Tawagin di kuha na di jata kuha na. No anak direction na no anang to. Bata to na kuha met amin na muna met ang busy. Ito ti kuha na. At dumit ti papanan na. Kita nyo lang yan na po ha. Nadamang din sa amin tayo namin. Aglalo dito yung 2nd District. Bakit man lang yan eh. 2nd District, di kita awang kalaban da. Apo. Awang kalaban di kwa, nga mayor. Di kita agdama nga mayor tata. Kasi Labado. Marcos. Di kita. Banna. Kita, Banna. Kasi, kwa, pagta nagparbeng da dito Corimao. Awen, pinili, di dyan. Awang kalaban da di kita. Da kalaban da ng kwamet. Ta pinili ang nakapot ka pa handay palubo sa usaren ni Rodi deta barangay hall. Ukwa da ka diya po. Ukwa gobyerno deta. Anat tinaramid ti Pariñas team. Tinag-request amin Comelec. Iso ni Atty. Hines, iso ni Provincial Comelec, inaprobaran na nang ikwapay ti security mi nga iso ti lead officer ti security ni Colonel Cremo. Di day. Ada digito ket apay po mabuting dalaw na kalaban da. Handamet dete anungen ti trabaho da ti tao. Reading nga po Diyos ti digito itatawa po ta deti pandemic agasen kakasit tao po. Awan tinawbrada. DJ nga ro sa tatay ipagada mandaren da. Ibagam ko na tayo mayor, nimet mayor. Bagan na met ta kapitan. Kaslo digito ibumbunong ti congressional district deti AIC. Di AIC. Oh, dete kuha pa iti medical pa iti dyan, dete medical team nga kuha ya. Dete mapanda pa ibut-but yan, di kita taga DSWD nga agkaputi region. Mabuteng da pa yan at nakamas na kanong betala. Para tao dito yan po eh. Ape iparit yun. Di umitmik kan ida. Ape iparit yun. Isut kita nyo pa po ta doon tayo magbagape kada kami. Di kita kuha, di kita na old stock nga grocery items ako nga. At dapat lagi baga nga agsakit si buksit na pa yan. Dapat di kita napangay ka bagas nga kwan. So, apay, kita nyo po. Di Vice Mayor, hindi filing ti COC. Naka-ado ti nakahilera di kwan di basketball court nga tap-tapukin nga ibunong da tao. Apay di agununi. Oh. Apay, agpanday kang tilintek, kuna na kit no, agi kwamet, agi bunong kit, adami di agi bumbunong. Oh, no gayang pinagibunongan, awan ti panday lintek. Leta ti question kada kwada eh, leta Kasi final volunteer na sito. awan pa'y final at mesa oras di ba'y bayadak eh. Madaktakan kan sa maintenance. Kure ka 15 minutes pa eh. Dapat 15 minutes. Dapat bagayo. Sige. Dede alakit di kita kwak na dede sapay kumaputa dito sumarsanon aldaw. Tila dawatek met kadi kiti police. Dede kumamit impartial dapo. Anda kumamit ako nga dede sila nakapot kayo pa. Ada gibunong ti tabangir ti kwarta. Okay la, adamit pulisan di pang security dan sa amin. At makita mi. Ijay ko yan ta talingaan. O inintuot pa iti mesa, da polisi dya, yan ta junction ti lapas ken talingaan, at da dya ti patrol ka. Kuna da ni nakadadot tao dita po, apay kuna dya pulis ket. Ay, ag-shooting dati VIP. Ni ko eleksyon na po, at dapay mo pa nag-target. Ket apay nga nakadaduti mo pa, nakakurong-kurong. Ano nagunin, iti cellphone na lang at pinidit-pinit na. Alaman na po. Ket dito, da kami ket, at day likod, rumar,
sitarenda amin ti IT, driver's license, kadagda amin ditan. Apikas din. At dapat simbrek nga patrol car, di unegen. O, ket ko na ni Colonel Labiano nga adakam latatarwa. Di talat tatubrami. Kung kunan kita, dapat simbrek ako. Aladay, hindi na rin. Handa, di ti illegal entry. Ana po. At tatawang nagtiparangan, git simbrek na pa yan. Ito nga, dito ti kwade, di lati dawat ko mga kadakwada. Nakapimpintas dito yung apo. Anday ka nagpapapapel ngamin. Anak ti kwa tayo, dito dakay lata nga titenga. Nalinlinak apo no kasi taramidan tayo. Ngayon no mangisasay kayo, ket madireta na. Ika, apay, pagura dala unay ti dala lumabang kadakwada. So agreeing tayo ta, nabirtod dito yung eleksyon ako. Agpili tayo ti usto mga mga daulo kada tayo. Hana dito, iway kayo, iway gala, te kwartan. Ano, malula dito apo. Apay dito, tedda, dure 10,000. May niinot mo nga gastusin ti 1,050 days dito apo. Awan. Ti kitahin nyo, ti agserbi ka da kayo ti 1,095 days kay rama mo di eleksyonen. Addad ka nga agserbi. Apo dito usto. Ngayon no, di kito yung tatakit. Amuya po, dito iti mauding. Dito iti maudi bagat. No, pilyen nyo lata di kito mangkukwa, mangsabsabidong ti pinagputos yo po. Kakaasita ito. 20 years from now. Di kita ubi nga po ti panunutin nyo. Porque no ikasto iti lata, awan ti makatured na lumabang kadakwadan. Baka bislak, butusan tanto pa yan, pabutusan ta na po. At awan meten. So agreeing tayo po. Dito ako dato yan, awanin. So, yaka mo. Sapay ko mga po talawlawagan niya po, Diyos ti pampanunod tayo amin. Tabutusan tayo, ti konsensya. Butos tayo, usarin tayo ti konsensya tayo. Hindi lang ket Diyos ti agina, sapay ko nasong bata ko, hindi kiti pang terpergila kanya. At kaway makita yung may tapo. Ipaabin to dito kung nanargay. Awan lawan at hilig ko kadigit yung computer. Dito ka mo dito, dining product. Ipakitak tulad ta kada kayo, hindi din na video ko. Diyos na gina na bagal daw tayo amin ako. Desire daw po, doble klatin, bagan daddy. Pilyan tayo ka di basi ako, kay ususto nga mangidaulo kanya tayo, ususto nga agserbi ka da tayo. Amuyo po, tila makaamo iti kalikagom, iti mesa nga Ilocano. Ket no, sanmet lang iti pada na nga Ilocano po. So nga, kitain nyo po, tabarbarangay tayo. No, ana iti United, ti grupo tayo, ken no anamet iti United, ti sabali nga politiko ako. DJ lang nga po, dito May 9, manulangal dawin na po, 12 days lang ini, no, Lakmariro. So nga, gananos tayo po, ken DJ lang, Diyos kaya gina na yung bag nga aldaw tayo.